Pula sa talaga nga kita kakawin mo yan. Kaya na, presa na. Pero kaya na makatapunan ng kaya. Lumang tayo tete. Iba ding tete eh. Oh, ginawa ni. Luma? I-store din. Baik sakit hindu pa ang video katin sa tete merasak na mo. Kaya. Dan ilabasing kay. Ilabasing ko ang kay. May lasak yan eh. Dana lasak na. Katago pwede na container at makasakay ka rin. Bagi kang dila na container makasakay no. Dana yan pala mo kaya mong wala pilat mo dinapiya mo. Wala pa pilyang linupo yang kaya. Oh, dana tineba nung tadya na Binagsak yung misan mo eh. oh, binggani ata rin, binggani o ano. Sinay dyan. Talagang Sinay dyan. Kita wow. tapos eh. Sana, may kulap siya kumano. Ayun, kanda ba? Bata ba doon din taga kanda mo yun? Candaba Church. Ayan, ayan, ayan. St. Andrews. Ay, ito yung Changi mo. Changi pa. Batong yun eh. Oo, Changi. Ayan, oh, Changi oh. Eh, Changi pala doon yun. Normal yung Changi oh. Oo. Ay pala yun, Sabado yun eh. Oh, ano pa malingki oh. Sabado Gloria. Ay, Changi ng Candaba, Sabado. Padang kami ng Changi ako. Ng palengke. Ring Candaba mo, balo din rin. Palengke Candaba. Ng palengke. Oh, ano? Sabi mo, dati i-mother ka mag-tinda kami kinaw. Patang edit mo eh. I-mother ka, mag-tinda kayo dati ako. Ako yung driver lang. Pero back to normal lang kaya. Oo. Wala nang Sabado nga pala yun, ikaw palengke. Ayun. papunta Maliwag, San Agustin. Nya makainti kami kan pa sa mentado yan no teke balo minuran pala mi bakuken ay. Dati. Cangkan to din burak wa to lakay motor kanita. Harus ko kini. Baka di pa magsumbak na kan. Wala ka naman kaya. Nandito tayo sa San Agustin pag umihi pa lang. Nakali ng tubig dito. Atau ular balik ya, ada mau pangatan. Makatakot na rin balik. Oh, matakot na balik ya. Malalim ang tubig dito. Pagbaha. Lagyan mo muna kayo, malalim kayo. Mga asa na rin balik yan. Matakot na balik. May simbahan na rin kayo. Alam ko na yung simbahan na Makapisyaw. Anak kata Pinas dia. Berapa itu bawa pelan busuk dia. Moderno yarin eh. Bapak itu yang berada di sini. Saya tidak akan mungkin pernah kalau gitu. Ada nang bisa ngasih lagi kayak gitu. Pero may mga paper na mga Bukid to? di ba? Puro Fresh bukid. air. Puro bukid dito ako. Daba, puro bukid daw. Sariwang hangin. Ay papalaw dito ka rin. Pupuriya. Ito nagiro ay iyo. Dana malasing kanin mura. Issue dana may lati ni. Ah, May lati issue. wala pila. Oh, lati yo. Dana may kalati mo bilis. Pagtado na yung minis. Dana yun yata magsawa yung boat. Wala. Wala ka na yung kahi. Wala ka na yung oy. Dama yari na naman maleto ano. Pesta na naman kanya na. Las kauran na naman na. Para yung panay na yung emosyon ano. Parehas kayo mo ako. At least sana atin akong anak ano. Wala na. Tumanya ang matay tisyo. Eh biasa magulon eh. Tumanya ang mga dito. Eh biasa magulon. Hindi naman matsura. Ilan tao. Dali yung tatako yun. Yata na babae. Yung mag-isaon na. Tinali yun. Sinali yan. Bupay kay karataran tinali kayo. Itang ananasusan. Almasan. Poy Carlo. Para tanggapin yung perdeng katlo. Poy Carlo. Kasi yan. 33 na mo naman natay. Aray, dahil tinalian ako. Tinalian naman. Babayero pero wala yung asawa. Oh, bayero lang kayo. Bawag ko ata kids sana. Dada, ewan magala ka bata mo sana. Katugay pa mo ito, palati pa mo. Babayero na, wala yung ala. Huli mo
ganda ba oh, yan oh. Ito Oo. pag summer oh. Pag rainy season no, daming ano yan, puro tubig parang dagat. Ito, Yan, mababait. makalbugyan yan na. Bahala to, parang dagat. Ano, ganda dito mo, wala ka. Ito, edit mo yun, sabi ko, barangay kaya, ay, diretso yakin baliwag yan mo. So, wala ka lang. Kung luluwas ka, Maynila, pwede rin dito mo. Ano? Ano? Puro bukid yan, no? Yan nga si Rayapil ako kasi may kaya. Lulubog pa yun eh, pag mumay. Malalampag yun eh. Lulubog yan. Wala pa yun eh. Lulubog yan yan. Wala. May katan sa Landra, yung video yung sa Landra. Papawal na ng Mamidad yan eh, Mamidad na po. Shortcut papunta Baliwag. Yan ang grotto, laguan yan ang nakala mag-bike kayo. Kumangaras kami kumantik eh, mag-bike kami. Oo. Mag-bike. Mo rin mag-bike pa tayo kayo. Kumangaras eh, patay. Kumangaras. Bukid din. No, selfie. Oo, makayo. Ay, pang profile picture. Bundok ni Ngaray, kala ko na yung biyong, yung gulot. Oo? Oo, background yung bundok karayat eh. Oo, sabi nga. Yan ang mag-bike again. Yan, lago mag-bike oh. Mag-walking nga ito oh. Alam ko, larguan nyo. Sariwa sa akin yan. Kita mo Amerika rin niya papunta na eh. Malapit na yata Pulong-Pulasan tayo eh. Oo, ang mga karaswa kayo dati. Kaya masira yan kasi lulbugir eh. Kaya maglunag kilalam. Ay, hindi ka din naman yung lugawang kayo. Kompleto naman yung vulcanizing Oo. pangin. Huwag ka siya, ay, kareng bike, kareng Mga dago. Ayun, Bigla na yun. bali oh. Pero ayun. Dati laman pala Pati yun. ng balay marang legi niya. Oo. Di ba ati yung branch king kayan, king Oo. na ito, guwa-guwa ata ito. Wala. Bike ko. May nawala. Barangay San Juan, San Luis, pati Jordan. Narakalaw yung balay kasi kayo din eh. Oo. Ating grotto kayo eh. Pag-fishing yata yung kayo. Pamanikway siguro naki... Ayun po. Oo, dati niya pang guys. Bike yun. Maralo tayo yun. Kaya. Jogging, walking, bike. Katakin yan, katang-tete. Katakin tete yun sa nagusting. Kari magparada ka talo. Nakalakay ka na. Kaya tayo papunta itang migratory birds na eh. Oo, dati itang aeroplano kayo, may deli ako. May deli ako itang aeroplano kayo, kalagugiri. Tang Cebu Pacific. Tagaklaat aring atyo din eh. Ah, Tagaklaat aring tang... oo. Cebu, ating Cebu, ay kayo, mabili ito Cebu Pacific.